Buhay! Welcome to KitZhen TV. Ngayong araw ay aking papakita sa inyo, isi-share sa inyo kung paano mag-bake ng banana muffin with chocolate chips. Tara na! Narito ang mga ingredients. 1/4 teaspoon salt, 1/2 teaspoon lemon juice, 1/4 teaspoon baking powder, 1/4 teaspoon baking soda, 1 tablespoon vanilla, 2 eggs, 2 cups all-purpose flour, 1/2 cup sugar, 1/2 cup milk, 1/2 cup coconut oil, or pwede ring vegetable oil or butter, 1 cup chocolate chips, at 3 pieces banana. Pwede ring 4 na piraso, pero malalaki na ang ginamit ko ngayon. Ngayon ay atin nang simulang imas ang banana. Tapos, halu-haluin ang mga wet ingredients. Pagkatapos nito, ay atin munang iset aside at isunod ang dry ingredients. Atin rin itong paghalu-haluin. Gumamit ng sifter. Pagkatapos, pagsama-samahin na ang wet ingredients at dry ingredients. Haluin lang ng 2 minuto. Dahan-dahan ang paghalo. Ayan, pwede nang ilagay sa molder. Pero bago nyan, ay atin munang lagyan or pahiran ng oil or butter ang molder para maiwasan ang pagkadikit-dikit ng muffin pagkaluto. Eto, linagyan ko na siya ng 3 scoops per molder. Ngayon ay handa na nating lutuin ang muffin. Isinet ko ang oven ng 350 degrees Celsius. Lutuin hanggang 25 to 30 minutes.
Ayan, pwede na natin i-check gamit ang toothpick. Pag wala nang dumikit sa toothpick, ibig sabihin, luto na. Ayan, luto na. Bago alisin sa molder, ay atin munang palamigin ng 5 minuto. Ito na ang banana chocolate muffin. Luto na. Tikman na natin. Hindi gaanong ripe yung yung banana kaya ganito ang kulay. Pero masarap siya. Super. Pero kung gusto niyo mas makulay, yung banana pwede nyo ilagay sa fridge or sa freezer. Then kinabukasan, pwede nyo gawin. Magiging brown yung kulay ng muffin. Pero ang ginawa ko sa ngayon ay eto, hindi siya gaanong brown. Pero okay rin ang taste. Tingnan natin. Ayan. Look. Yummy. Looks yummy. Don't forget to click the like button and subscribe. Thanks for watching. Bye!